Sus! Ano na natin? Papunta tayo ngayon kina Alexander. So ayan si Miss ako nang kasakay sa tricycle. Yan, dahil hindi umaandar yung aking owner, nagkakila lang kami ng tricycle. Yan, so papunta kami dun kina Alexander. So magdadala kami doon ng panibagong blessing na naman yung galing sa ating sponsor na si Ma'am Yujibela from Brooklyn, New York. Yan, so napakabait ni Ma'am Yujibela dahil hanggang ngayon, simula noon hanggang ngayon, andyan pa rin siya para kina Alexander. Kaya sana naman yung mga magulang ni Alexander gumawa din ng paraan para mabago yung buhay nila mag-anak. Hanggang kailan ang tulong ni Ma'am Yujibela. So paano kung dumating yung time na manawa na rin si Ma'am Yujibela. So andito kami ngayon sa Barangay Amugis. So yung sunod na ano nito, San Roque na. So doon kami pupunta. Yun yung lugar nila Alexander. Hindi na lang kuya. Ang problema kung mayo pang tao. Problema kung mayo pang tao. Bukan tayo kuya? Ano pa? Minsan ba sanggatos po ating tao kuli? Minsan sanggatos. 20 lang. Ha? Kaming 20 may. 20. Lambari. Tulungan mo kaya, ano natin yan dito. Kaya mo ba? Para hindi lang magbuhat. Iya. Ilan? Magkano yun eh? 2,670. Mura. Parang masarap po din eh. Ang sako. Ano lagyan? Mga sakto yun. Ay sa mga pantayin mo. Naman tao naman. Oops. Ay tao te. Hindi. Eh, grabe naman dito. Hindi mo nililinisan yung ano, yung kulungan ng aso. Daming eba. Kailan pa kaya yung pinapakain yan? Mukhang 3 araw na yan ha. Ayun yung... Saan galing ba yan? Ano? Ha? Yung ano, ang tawag dito. Ayun yung double deck din na yata ginagamit. Nandito na nakatambak. Dahil na ba ka? Nasa ano doon pa lang po sila sa Manila. Ha? Kaya doon po sila sa Manila katuhong nagkatabang masay ng magagong. Pinabakasyon sila sa Manila? Di ayos. Nagsarong si Mana. Sa kuya winalat so ayam. Ayun. Wow. Grabe man talaga kaya. Ano mo bantang kakang pasabugon da kung garong maluto?
Kung kaya isang maluto, tapos kung At tinatapon lang yung kanin? dahil siya matatakot kang paggadaan, Tinatapon nila yung kanin? iyo, ang panahon, mga balinghawan dyan kung medyo mayong pansira, kung yun naaarap kong maluto. Porque madami silang kinakain, tinatapon lang yung kanin. Kumusta naman kaya ang loob ng bahay? Jesus. Ang daming kalat oh. Kaya minsan talaga nakakasawa ng pabalik-balik dito sa totoo lang. Naman yung lagi naman ganito yung dadatnan mo, eh, stress ka na nga tapos ganito pa yung madadaanan mo. Eh, Diyos ko po. Wag na lang. Kaya makita nyo naman yung itsura dito. Oh. Eh, nagkalat yung mga plato. Kakainan ng aso, ng pusa, tapos kakainan din nila. Ay sus. Pati pala yung ano nila oh. Pati yung hinigaan nila. Ayan. Ayan oh. Medyo malabo. Yan, pati yung hinigaan nila, di malang nilang ligpit. Grabe. Wow naman talaga. Basura dito sa... Paratan na nga po ng baybay, nagagapo, ano tayo maglakaw sa laboy. Magayon sa pakulay. Iyong ngaya po, mahatag niya kita. Ganda na matarik ka. Yan, sa totoo lang talaga nakakasawa na ako balik-balik dito. Dahil damo naman kahit anong sabi natin na maglinis, talagang wala talaga. Tignan nyo naman yung loob nila, nagkalat yung mga plato, yung mga mangkok. Kalat talaga. Tapos yung pinaghigaan nila, andyan pa hindi pa nakaligpit. So ilang araw na kami pabalik-balik dito ni Miss Uragon, hindi talaga namin nadadatnan. Kahit gabi, kahit araw, hindi namin nadadatnan to. Ayan, sinundo natin si Alexander dito. Magpapasama tayo dun sa kinaroroonan ni Ate Acela. Doon daw sa lolo mo ba? Kumusta na ka mo, Alexander? Ayos ba ang sapatos mo? Halik kaya po kami sa Manila po. Ha? Halik kaya po kami sa Manila. Ah, po Manila ka ma? Iyo po, Manila po. Anong ginawa niyo sa Maynila? Po, nagduman po. Sino nagdala sa inyo sa Maynila? Po, si mami ko po sa Manila. Si Ma'am Lab? Iyo po. Ah, ayos ah. Anong ginawa mo sa Maynila? Po, magigit po. Pag-uwi mo, anong dala mo? Po, mga bato po. Dahil pa sa lubong? Igo po. Wow, buhay naman ni Ma'am Lab na. Malayo pa ba? Malapit na? Saan tayo? Dito? Asa si ate mo? Po, nagpuila po. Classmate mo pala si Alexis? Yung isa mong kapatid? Po, hindi po po nag-iisip. Ah, hindi pa nag-aaral yun. Layo pala ng bahay ni lolo mo, no? Yung papa mo? Po, wala po. Nagtatrabaho po. Saan nagtrabaho? Sa Mayor po. Mayor? Ayos ah. Doon pa rin pala nagtatrabaho si papa mo kay Mayor. Pabalik-balik kami sa inyo, hindi ko kayo nadadatnan. Wala, nandun kami sa ano, Ha? sa Manila po. Sa Maynila. Tay! Kaya na hapon po. Hello po. Tay! Ayaw. Okay lang po, may video ako, Tay. Okay lang po, may video ako. Ay, okay pa lang. Ang ganda pala ng bahay dito ah. Ah, yung masalong ko. Oo. Ano po kami tutuan ng ano? Ini, nagkuyan
Tama na Kuya Alex ah. Nagtutambay din kita. Happy sana. Okay. Hali po kami Oh. Kaya kumusta? Iya. Sayaw. Galing ka ng Maynila, di ka malang pumuti. Kaya, Nagaling po medyo di kuya. alam po kayo trabaho sa sentro. Nagaling ko po kami kuya ang Maynila. Pinapunta po kami ni Ate Lab. Tsaka po, Kumusta naman yung Maynila? okay naman po. Tapos po, pinagamot ni Ate Lab si Alexander po. Kaya po ngayon po, sa Martes po, papagamot ko po ulit siya. Kasi may, Ano po, sakit niya? yung pong bukol po. Tapos po, kulang siya lagi ng vitamins kasi. Ito? Opo. Nag-late na nga kuya siya, oh. Ano daw yan? Ano daw po, sabi po, tapi nagpa-extreme po Oo nga. yan. Ang bukol. Ito po yung ganyan po niya, yung bangs niya po sa likod. Imbis pong isa lang, para pong naglapad siya. May x-ray po nga na. Ayun, ang po sarang ang extra kayan. Kaya po dahil kami po nakakaano sarang tayo po nga inaano ko kay Mayor, hinahagad ko pong tabang. Pinapainom ko po ng bulong. Ngunyan po, sa ano po, pinapabalik po kami mag-ina. Sa center po, ano naman po siya, papainom mo naman po ng bulong, totoo naman po siyang bulong. Dinala sa Maynila para ipagamot? Hindi po, nakita po ni Ate Lab yung bukol niya. Kasi po, nung wala po siyang ano, Oo nga ano eh. di ko po siya napansin. Kasi Ang po laki na. nagtatrabaho naman po baga kami lagi, minsan po kay Mayor. Tapos po, nagtawanan po yun magkakapatid. Kasi po, may dala ko minsan ng ulam. Dinatawa sila. Tuwang-tuwa doon sa ulam na dala ko. Napansin ko po yung bukol niya. Sabi ko, ba't kuya lumalaki para kang sawa? Sabi ko naman sa kanya. Sabi ko, masakit ba? Di ginanyan ko siya. Sabi niya, hindi po. Di pinagamot ko po siya doon kay Maylani. Ay, hindi yan Alexander masakit? Pinagamot ko po siya doon kuya. Anong sabi ng doktor? Ano daw yan? Yung ano daw po, yung bukol daw po, pero daw po, pag nakita daw po yung sa ano, tatanggalan daw po yan ng tubig po yata para makita kung anong ito. Pero hindi naman po daw po ang sakit. Nagkupos na po kasi pa yung nagkapumay. Ba't dati ang laki ba niyan? Mas malaki pa yan dito ngayon? Opo, naglaki po yun ng ganyan. O yung di naman po siya masyadong malaki na ganyan, o. Nako. So, hindi naman sabing operahan. Hindi naman po, basta aalisan daw po yan to, pag hindi daw po yan liit na nagliit, alisan siya ng kunting laman daw Hindi, po ibabalik siya. nyo pa yun sa Maynila. Hindi na po, dito na lang po. Dito na lang po siya pinapano. Dito na pinagpapatuloy yung ano, Opo. yung ano yan, yung Check up panggagamot. niya po. Opo. Kaya pinag-ano ko po, naghahanap nga po ako Kasi ng kasuhin nyo trabaho. kasi baka kung ano na yan, mas mabuti na yun sigurado. Sige na, dahil na ako mahaloy ta. May dara ako duman, kaya po mag-uli ko na kita duman. Ay, Di, mauli muna kami ni Kuya Ragon. Masabi lang ko kay mama. Uli mo ako. pero si parang si ma'am niya. Kuya po, Ayun, pinaaram ko ba tayo duman? May ano po. Tay, Okay. mag-ipon na kami. Salamat ha. Ay, ako na naman dala kayo dyan. Maya kung lunadan. Nakamotor sa nakakaibahan ko si Agom dyan. Magpadya ka na. Eh, ko Alex, di ka may ba? Iba na nga rin muna. Ha? Magbalik ka na lang dyan kasi Kuya. Magbalik ka na sana. Oh? Itong bahay ng tatay mo? Ano po yan namin, yan po. Pag yan po nagturo sa amin ang trabaho para pumaano ang trabaho namin. Asan yung bahay ng tatay mo? Wala na, andun po. Wala na po ang tatay ko, patay na kuya. Yan. Asan na? Po kita. Ha? Maduman po. Dahil na. Dahil sabi ni Alexander niya, kung mo sa bahay kang lolo niya. Pinsan po yan tatay. Mm-hmm. Kuya, sagay na kuya, dali na kuya. Yan, sinundo natin sila Ate Acela. Para ibigay yung kanilang blessing ngayong araw na to. Galing sa ating sponsor, kay Ma'am Yuji Bella. Isos! Ha? Yan kuya, ang iniinom ko ni Alexander na gamot. Ito po, vitamins. Ano lang po, sa ano po magbabalik kami. Ano yan? Vitamins po isang doon. Nilagay ko po ng kuya, kasi po tumutulog siya, wala na po kami kasi. Tumutulo dito.
Dami yung pagkain dyan ah. Ibibigay po yan ni Ate Lapiato sila kasi po magbabati po siya. Kumakalat na. Opo, kasi po pag ano po, ano po kami naalis, maaga pa po. Kaya minsan po gusto ko pong maabutan si ano. Kasi po pag ano, nabili po kami ng bigas. Ay, kumakalat dito sa kusina. Paniguro na dyan sa loob. Makalat to. Baka kalat mo po yan. Ha? Kasi po yun, naglaba po ako kuya dito. Jesus! Ano na natin? Ano ini? Ano po kasi kuya, naglaba ako tapos yung kung ano, dito po yan galing. O ito po, inaayos ko po sana yan. Tumawag naman po nakilaba ko kanina. Hindi ko nabagaling ko dyan. Hindi nga na. Inaayos ko po sana yan. Kagabi po yan nakabugan yan. Mali din sa ano sa Sander. Naandun na sa bag. Yan po. Pag ano nga po, may manok po yan. Malinig mo po dyan. Yan na naman pa nag-arap ka kanta. Nag-arupusan po ng Yan, lumakas na yung ulan. Ano itong mga dala natin mo? Yung bigas pa nandun sa labas. Ayan, package nila yan. May bigas pala tayo doon, no? Isang sakong bigas, galing yung dark ng Isabela. Tapos ito yung package to. Ngayon lang namin nadala dahil kailan pa mo ito dumating. Isang araw, yung nakaraan linggo. Yung nagkakaroon din ko pa. Hindi namin madala dito dahil nga lagi silang wala. Binabalik na lang namin dun sa ano, dun sa Bahay. ito, anong laman ito? Hindi, kay Alex. Ipapakita lang natin kung ano yung mga laman ito. Kutsilyo po? Ma, kutsilyo po, ma. Ay, ano po ang kutsilyo? Hindi daw po siya. Ito yung mga vitamins to. Panglaga. Ano? Ang bata. Panglagnat? Ang lagnat. Panglagnat para sa mga bata. Yan. Kaya siguro bago kayo magpainom yan, mas better kung magpaano muna sa doktor, no? Ayan yung mga lamang yung papakita natin para makita ng sponsor natin ang tapos tapos itong ham. Yung ano yan, yung Pasko ba nakain nila sa ano? Nakain yung soup. Ay, nakarating ba dito yung ano, yung Pasko? Opo. Yung binigay Ano yung mga, anong mga dala natin mo? Spaghetti, puto, Spaghetti, karne, puto. manok, Ano? Karating. puto. Binigay po sa kapitbahay. O, kasi wala nga kayo dito. Winiwan na lang namin dyan kasi kaysa naman dadalhin pa namin to. Yan. Eto, kailan to? Bagong taon? Pasko. Bagong taon yan. Yung bagong taon yung namin, hindi magkakating-kating sa inyo kasi wala kayo dito. Kaya dinadala namin pabalik. Kasi baka masira, ayan Ito eh. bago to, nung isang linggo lang to, hindi din namin madala dito dahil nga wala kayo. So ito naman, Yan, yung December paan. mga damit oh. Alexander, hindi natin isa-isahin. Ate Acela, Kuya Alex. Mga naman, ate. Ay, si Cecilia. Ito, madamit yata ito. Ito. Yung mga damit. Basahin mo nga kuya kung kanino yan. Ano to? Ate Sheila, Tuwalya? ma, babasahin ko ni Ando. Ate Sheila. Sa ano? Ate Sheila, may baga, ano ma? Sa lamesa? Sheila mo. Colgate. Ay, Tapos, hindi ko na. mga spray. Kalugad bagaan. Nilalabas lang natin no, para makita ng sponsor na walang bawas yung Kuya po, oh. padala niya. So ito naman, Kape. Vienna sausage. Si
kuya mo kasi ang paano mo. Kape. Tapos yung mga sabon, baby oil. Tapos yung lipstick. Mucinix. Vitamins. Nasa lagnat din yata ito. Yung kanina yan. May nakasurat. Bunso. Sabi ko na kaya baka. Bunso. Ano Alexis. sabihin? Ma, Alexis. Si Alexis. Hindi sa guba, marali. Ito nga yung ano, yung pangaral. Ito kay Ate Asilo na yun. Ay, kuya. Ayun pa rin. Tapos may dab, sabon. Ano ang kinama Alex? Asod ba do? Ano eh? Pop secret? Ano ba ito? Popcorn yan. Ha? Popcorn. Pang ano eh, pang oven. Pang ano yung tawag dito? Parang yung sa oven. Tapos mga damit ang matisando. Kay Kuya Alex yata ito. Kasi yan yung laman. Napakita na ni para makita ng sponsor natin na walang bawas. Kasi medyo matagal-tagal natin hindi na dala. Tapos ito naman, magkano ito? May sa sibol ito eh? Doon sa ano, plastic. Nalaglag po. Ano mo daw kayo siya? Ay, papa mo ko. Hindi yan, sa egg yan eh. Ay, itlog baka ano. Tapos so ano, hindi ko alam kung anong grade ni Alexander. Baka lang doon ng papel tsaka lapis. Ibigyan ko na lang ng pera kasi hindi ko alam kung anong grade niya. Sila na lang yung bumili. Sila na lang yung binili. Basta yan, compute na niya lahat yan eh. Kausap na kayo. Oo, compute na niya yan. Siya nagpalista niyan eh. Siya naglista niya. niya. Siguro ang lista na bilhin niya. Oo, lahat. Basta papel lang tsaka lapis ang hindi. Ito may mga tilata, at may mantika, may lume, may mga tilata, may asin, may sukal. Ano to? Kaya ano yan doon sa anak niyang dalaga? Bulpen. Ang dami naman. Eh, anim yung nilista niya eh. 6 na bulpen. Ito pa may mga. Nilagayan naman ako ate, parang hindi mo ano yung gamit nila sa Ayan. Ay, lucky me. Ay, lucky. Sardina siya rin naglista niyan. Ito may mga sardinas. Natin para hindi makalat. Nabos na makita mo. Kaya na makamagputan. May sabon, baka maggrasa sa lahat. Dali magpapatan niya. Yung pambulong. Luto nito. Ha? Para pagluto. Piniprito lang yan. May itlog baka mabasag. Yung bigas dun sa labas. Pasoy na lang kung bagas naman niya. Kay papa mo. Maraming salamat po Ma'am Brooklyn sa padala niyo. Hindi po kayo nagsawa sa amin magpadala kahit po talagang tigas ng ulo namin mag-asawa. Yun lang po. God bless po. Si Alexander. Ang gusto mo sabihin Alexander? Salamat po marag sa bigay niyo po. Iyon lang po to. Makisuyo na ito. Oh, ikaw anong gusto mo sabihin? Sabi ko lang po. Ang sabihin kay Ma'am Brooklyn doon sa kadaraan sabihin. Sabi mo salamat po. Lakasan mo. Mat sana. Oh, ikaw, kuya, anong gusto mo sabihin? Nagpadala po kayo sa Muya. Maraming salamat po sa gabos na tabang po sa Muya.